Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo how to find 3 values of x to make the inequality true or correct. Pero bago ang lahat, ano nga ba ang linear inequalities in one variable? A linear inequality in one variable is an inequality which can be put into the form ax plus bx is greater than c, where a, b, and c are real numbers. Take note that greater than can be replaced by greater than or equal to, less than or equal to. Ang example ng linear inequalities in one variable ay 2x plus 3 is greater than 4. Kasi meron siyang exponent na 1 at meron siyang inequality symbol na greater than. Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel! Kung bago ka pa lang sa channel ko, I am Teacher Jinjinti Gandeza, a licensed professional teacher major in mathematics. Gumagawa ako ng mga Tagalog tutorial videos mula grade 7 hanggang grade 11. Ito ay dedicated sa lahat ng mga estudyante, mga magulang at mga guro. Kung interesado ka, please like, subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka kapag may bago akong upload na video. Just keep on watching! Good day mga anakshi! Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-solve ng linear inequalities in one variable. Parang nagsosolve din lang kayo ng linear equations in one variable, ang kaibahan nga lang ay yung equality symbol. Diba yung equation, ang symbol niya is equal sign. Dito naman yung mga inequalities. A solution of an inequality is a value of the variable that makes the inequality a true statement. The solution set of an inequality is the set of all solutions. Ito ang mga properties of inequality na pwede natin gamitin sa pag-solve ng inequality in one variable. Ang gagawin natin dito ay to find 3 values of x to make the inequality true or correct. Number 1, x is less than negative 1. Okay, so ang pinaka-best way na gagawin natin dito is to use the number line. Kung maalala nyo pa yung number line. Okay, mag-drawing tayo ng number line. Then, maglagay tayo ng values. So, negative 1, negative 2, negative 3, negative 4. Dito naman, positive 1, positive 2, positive 3, positive 4. Ngayon, x is less than negative 1. Maglalagay tayo ng open circle dito sa tapat ng negative 1. Kung ano yung turo ng inequality dito, yun din ang turo ng arrow dito. Okay? So, ang 3 values na kukunin natin ay yung nandito lang. Hindi kasali yung negative 1. At ano yung tatlo na yon? Pwede yung negative 2, negative 3, negative 4, at marami pang iba. Hanggang negative infinity, pwede ninyong kunin pero 3 values lang ang hinahanap. Okay, so let's check kung tama yung nakuha nating values. Is negative 2 less than negative 1? Correct. Is negative 3 less than negative 1? Correct din. Is negative 4 less than 1? That is true. Okay? Ito yung mga possible values. Number 2, 2x is greater than 0. Hindi pa nakasimplify yung inequality natin. So, ang gagawin natin, kailangan x lang ang matira dito. Kagaya ng ginawa natin kanina sa linear equation, i-divide lang natin to ng 2 para matira yung x, both sides. So, x is greater than 0. Then, ngayon, mag-drawing na tayo ng number line. Then, x is greater than 0. Open ulit, maglagay tayo ng circle sa tapat ng 0. Then, kung saan nakaturo yung inequality dito, yun din ang ilalagay nating arrow. Para mas madali ninyong makuha kung ano yung mga values. Ano yung mga values dito? Is positive 1, positive 2, positive 3, at pwede pa hanggang positive infinity. Okay? Is 1 greater than 0? True. Is 2 greater than 0? True. Is 3 greater than 0? True. Okay? Kung saan nakaturo yung arrow that is positive infinity, lahat yon ay pwedeng values of x para maging true ang inequality.
Number 3, x plus 2 is less than 7. Kagaya lang din ng linear equation, may kasama pa yung x dito na positive 2. Kailangan natin gawing 0 ito muna para matira lang is x. So, ang gagawin natin, mag-add tayo ng negative 2 para maging 0 siya. Ganon din dito sa kabila. So, x, makakancel na yan kasi 0 na yung sagot. Less than 7 minus 2 equals 5. So, ito na yung linear inequality natin. Ngayon, mag-drawing tayo ng number line para makuha natin yung 3 values. Negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5, negative 6. Then dito naman 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so x is less than 5. Maglagay tayo ng open circle dito sa 5. Then, kung saan ang turo ng inequality, yun din ang ilalagay nating arrow para madaling mahanap yung values. Saan nakaturo yung arrow? Doon tayo kukuha ng values. So, ano yung mga less than 5? That is 4, 3, and 2. At marami pang iba hanggang negative infinity. Okay? Number 4, x minus 4 is greater than negative 1. Katulad lang din siya dito kanina, kailangan nating maging 0 muna ito. So, mag-add tayo ng, ano ang i-add natin para maging 0 to? That is positive 4. Ganon din dito sa kabila. Then, simplify. So, x na yan, and negative 4 plus 4 is 0, greater than negative 1 plus 4, magkaiba ng sign, subtract. Then, copy the sign of the greater number. 4 minus 1, that is 3. Ano ang sign ng mas malaking number? Positive, kaya positive 3. Ito na yung linear inequality natin. Ngayon, mag-drawing ulit tayo ng number line. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Pwede ninyong dugtungan to ha. Then, x is greater than 3. Dito tayo sa tapat ni positive 3. Open circle. Kung ano yung turo ng inequality, doon pupunta yung arrow natin. Okay, so ano yung mga nandito sa arrow na to? That is positive 4, positive 5, positive 6, hanggang positive infinity. Pwedeng true dito sa linear inequality. Is 4 greater than 3? Correct. Is 5 greater than 3? Correct. Is 6 greater than 3? True. The possible values are 4, 5, 6. Number 5, 3x plus 5 is less than negative 1. Ang gagawin natin is kailangan yung x lang matira dito. Ang pinakamadaling method ay yung tinatawag na transpose. Kapag magta-transpose ka, mag-change lang yung sign. Katulad nito, yung positive 5, pag transpose dito sa kabila, mag-change ng sign. So, ang magiging sagot na 3x is less than negative 1. Yung positive 5 equals magiging negative 5. Yun na yung pinakamadaling paraan. Pero paalala lang ha, kailangan master nyo muna yung addition property of equality. Baka ma-misunderstood ninyo itong transpose na method. So, next, 3x is less than negative 1 minus 5, that is negative 6. Para matira si x, i-divide natin ng 3. Para makancel ito, ang matira ay x. Less than negative 6 divided by 3, that is negative 2. Ito na yung linear inequality natin. Ngayon, mag-drawing tayo ng number line. So, 0, negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5. 1, 2, 3, 4. X less than negative 2, maglagay tayo ng open circle dito sa tapat ng negative 2. Saan nakatungo yung inequality dito? Pag ganon. So, yun din yung turo ng arrow dito. Ano yung mga possible values natin? Pwede yung negative 3, negative 4, and negative 5. Okay? So, ito na yung possible values of x. Bago ko tapusin ang video na ito, gusto ko lang kayong paalalahanan or take note, flip the sign after dividing or multiplying by negative number. Okay? For example, negative 3x is greater than 15. Dito sa case na to, kapag i-divide natin ito ng negative 3, ang dinivide natin is negative, yung inequality magre-reverse ng sign or i-flip natin. So, ang mangyayari, magiging x is less than negative 5 na siya.
na-reverse na yung inequality symbol. Same as kapag nag-multiply tayo ng negative number. For example, dito, nag-multiply tayo ng 1/5. Mag-change or mag-flip yung kanyang inequality symbol. So, magiging x is greater than negative 2 na siya. Okay? So, remember that. Yun lamang. Sana nakatulong ito sa inyong mga modules and activities. Sana marami kayong natutunan sa video na to. Kung meron kayong mga katanungan or clarifications, just comment down below. At kung nagustuhan ninyo ang video na to, please like, subscribe, at i-share nyo na rin sa mga classmates ninyo. Once again, stay home, stay safe, stay healthy, at mag-aral ng mabuti. God bless you all and goodbye!